What's up guys, it's Marisa and welcome back to my vlog. So, asan ako ngayon? Andito ako ngayon sa andito ako ngayon sa may Laguna, Los Baños, Laguna, kasi tinest namin yung mga stage 3 na motor. So, 1, 2, 3, 4, apat na stage 3 ang nandito ngayon. Dahil, pag itinitest namin yung motor, sinisigurado namin na wala kaming ma-encounter sa kalsada. So, guys, this is how we test our bike. Gusto namin safe, gusto namin iwas aksidente. Kaya, pumunta kami sa kalsada na maluwag talaga. So, guys, papakita ko sa inyo yung performance ng stage 3. So, kakain muna kami. Before I start the stage 3 review, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Win Bautista. Thank you for ordering my rider's jersey. Then, another shoutout for Moro Info PH. Isa sa pinakabatang supporters natin. Aral mabuti ha, stay in school. Next shoutout is for Luis Santa Maria na naghihintay ng review ng stage 3. Yan muna sa mga shoutout guys, and let's start the comparison ng stage 3 from stage 2 upgrade na ginawa ko sa Ward 13. Dahil kung i-compare ko ang bagong bili kong motor sa stage 3, this is not the video for you. Ang kailangan mo mapanood ay ito. So guys, let's start the comparison ng stage 2 at stage 3E ng Ward 13 kay Quicksilver or sa Sigma 250 ko. Sound check. Same lang naman. Fuel consumption, halos same lang din. So fuel consumption namin, walwalan mode. Katulad nitong video na to ay nasa 29 to 30 kilometers per liter. Samantalang sa tipid mode naman ay naglalaro kami sa 33 to 34 kilometers per liter. This is based sa apat na stage 3 na bikes namin, which is yung sa akin, kay Marco, kay Kirby, at kay Kit. Kacer Kicks naman ay umaabot sa 41 kilometers per liter. Dahil secret. So with speed, acceleration, and torque, masasabi kong malaki ang diferensya ng stage 2 compared sa stage 3. Dahil kung di malaki ang diferensya nito, hindi mangyayari to sa amin. Uy, ano yan? Nag-wheelie tayo. So yun nga guys, di ako marunong mag-wheelie, pero sa di inaasahang pagkakataon ay di ko alam bakit kami nag-wheelie. Eh parehas lang naman ng way ko ng driving ang ginagawa ko sa stage 2 ko dati at sa stage 3 ko ngayon. So advice ko lang, kung magpapa stage 3 ka agad kayo, ay dapat marunong kayong kontrolin ang motor nyo. So road test na tayo with stage 3 kasama ang Ward Boys. First na magro-road test ay kay Kirby. This video is purely about the torque and acceleration review. Top speed will not be seen in this video dahil ayokong ma-report ni Visor. If you want to know the top speed, PM is the key. So yun na nga guys, next is Kacer Kicks. Next naman ay kay Marco. Last is yung sa akin. So kung mapapansin nyo is iba yung lugar. Bakit? Sinubukan ko sa Daang Hari dahil sobrang hangin and medyo madami ding sasakyan kanina. So fail ang aking testing. So guys, eto na. So as you can see, mas malakas ang torque and ang bilis talaga ng increase ng acceleration. Take note of this. Sa performance ng motor natin, everything will come into play. Anong ibig kong sabihin dito? Kasama dito ang size ng gulong, sprocket ratio, at engine tuning as a whole. At pagdating naman sa speed and acceleration ng motor, every rider has his own perspective or ang pagkagusto ng isang rider is subjective. For example, gusto mo yung sprint na speed, yung tipong umpisa pa lang ay hahataw ka na. Yung iba naman, ang gusto nila is yung sakto lang yung speed sa primera. Pero sa gitna ng acceleration mo, lalabas yung hatak talaga ng motor mo. So yung mga hindi pa nakakaalam sa mga motor, merong iba't iba tayong tinatawag na speed, which is yun yung sinabi ko. So for me, ang gusto ko is yung sprint talaga or yung mabilis na acceleration. I prefer to start fast and reach my certain speed. Yung tipong nasa 90-110 na ako ng mas mabilis dahil cruising na lang ako nun. Remind ko lang po, hindi ako nakikipagkarera. Mas gusto ko ito kaysa yung gagapang yung acceleration mo. Naaabot ka ng taas, yung tipong nasa 150-160 kph ka pa. Kasi yung iba, minumodify nila ng ganito yung mga motor nila. Yung tipong talagang marireach mo yung di mo inaasahang top speed. Pero, aanhin mo yung top speed mo kung mahina ang acceleration mo. Hindi pong pag nagsabay tayo, okay fine, sa mahabang kalsada, may iwan mo ko. Pero iiwan muna kita sa umpisa. At pagdating ko sa 90-110 na nag-e-enjoy na ako, sige mag-enjoy ka na. And para naman sa mga taong duda sa stage 3 namin, you are welcome to try our bikes. Para malaman mo mismo ang difference ng stage 3E sa motor mo. Sa mga gusto at willing masubukan ang stage 3 namin, sobrang welcome talaga kayong itry ang mga motor namin. If you want to upgrade your bike katulad ng sakin, the link of the Ward 13 is in my description box. And that's it para sa review ng stage 3E ng Ward 13 sa motor ko. And of course, Motorista Riding Jersey and Motorista Cup are still available. PM nyo lang ako or i-text ang number na makikita nyo sa screen. Thank you for watching. This is Tour of Motorista na laging nagpapaalala. Ride safe palagi at iwasan maging kamote sa daan.